yung sarili natin, ano ba yung role ko? Ano ba yung dapat na ginagawa ko ngayon? Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, mag-share lang ako tungkol sa seminar na pinuntahan ko, na inatinan ko last May 29. Sa tingin ko kasi it's worth sharing sa inyo guys. Lalo na kasi talagang nararanasan natin ito ngayon. Hi guys! Shout out dyan sa ating mga kaklase. Shout out sa ating mga kaklase. Hi 14! Thank you for supporting me. And also to my best friends. Hello Janine, hello Joanne, and hello Angge. Yan. Love ko kayo. At for those frontliners, thank you po sa inyong sa sakripisyo. And also, yeah, shout out kay Crizel, and kay Patty. Hello Patty. Thank you so much guys sa pag-support. I-share ko lang sa inyo kung ano yung napulot ko aral or mga ideas sa pinatinan kong webinar series. At thankful ako sa speaker namin na si Sir Jasper Barreno na na-deliver niya ng maayos at talagang ng mga discussions. Napakahusay. So the topic is the role of the youth during the COVID-19. Pero in this video, I don't limit only to youth kasi nga yung role natin as a citizen talaga during this COVID-19, it is applicable to all, diba? Na yun yung dapat na ginagawa natin para bilang citizen. And yes, you will encounter some cliche na napaka-cliche, paulit-ulit na lang, ganyan. Pero kasi guys, diba, the more inuulit-ulit natin, the more na napapractice tayo, the more na napafamiliarize tayo, the more na nagiging habit na natin ito. Kung yun ay ipapractice natin o isasagawa natin. Kaya malaking bagay yung putting your ideas or those protocols into action. Yun nga guys, may notes ako dito. Ayan. So yun nga, every time na may natinan tayong mga seminars, mapa-online man or face-to-face yan. So dapat nag-take down notes tayo. May mabaon tayong mga ideas, lalo na yung mga hindi madali makabisado ng mga ideas or may parang word na maalaala mo talaga. Ayan. Para ma-share mo rin sa iba. Kasi syempre sa pinabahaba ng oras ng pag-seminar, diba? Ayan. So may mga times na hindi na natin naalala pa yung mga informations dahil sobrang dami. Ayan. So mahalaga na mag-take down notes tayo. Kasi pag natin balik-balikan para i-remind yung sarili natin sa mga natutunan natin. Wow! So without further ado, let's start. Wow, ado. Again. Before we start, I want you guys to be open-minded kasi mahalaga yun sa isang tao. Sa characteristic ng isang tao na open-minded tayo para mag-grow tayo as a person. Kasi po pag mag-stick lang tayo sa sariling perceptions natin, sa sariling ideas natin, wala tayong makakalimutan. Kumbaga hindi natin po-correct yung dapat na maitama natin. Ganyan. So, ayun na nga. So, dapat tanungin natin yung sarili natin, ano ba yung role ko? Ano ba yung dapat na ginagawa ko ngayon? Ganyan, diba? Kasi, anong purpose mo, diba? Dapat alam natin sa sarili natin kung ano ba yung role natin sa isang community para makapag-interact pa tayo, maging productive as a whole, diba? Kasi kung hindi mo alam yung role mo, ayan, parang hindi mo alam kung paano makakilos, diba? Kung paano mo bibigyan ng justice yung responsibility mo as an individual. And minsan ba naisip nyo rin na tanungin yung sarili nyo kung tanungin yung sarili natin na ano nga ba ang pwede kong gawin as ganito lang yung status ko, diba? So maraming mga questions na pumapasok sa isip natin na estudyante pa lang ako, ano ba pwede kong gawin, diba? 10 years old pa lang ako, ano ba pwede kong gawin, like that, diba? And actually guys, kahit anong edad mo, we can do something. Even smallest little things, mga ganyan na, diba? At least, we know na ito ay para sa magandang resulta. Remember, guys, na we all have power. Diba? Kahit anong edad natin, we have power. Pero nasa sa atin lang kung paano nga ba natin
mumold yung power na yun, kung paano natin mas mapapastrengthen pa yung power na yun, kung paano natin masishare din sa iba yung power na yun. And guys, believe yourself, you have a power. And we should know how to build up that power. Ang yan talaga sa atin ay mababa yung tiwala sa sarili. Ayan. So, believe in yourself that you have a power. Believe in yourself that you can do something. Kahit hindi man yan sa usapang pinansyal, di ba? Hindi naman lagi kasi usapang pinansyal yung makakatulong sa tao. We have different ways on how to help others, di ba? Number 1, we should follow protocols. Yes, you heard it right, guys. Protocols. So, usually, yung mga basic protocols, ayun pa yung mga hindi nasusunod, di ba? Kasi nga, basic lang naman yan. Pero guys, you know what? Basic is very important. Just like education, di ba? Kaya mo makakapag high school kung hindi ka nag-elementary. So, let's follow the basic rules first, di ba? Kaysa punta na agad tayo kung saan hindi mo natin nasusunod yung basic rules. Yeah, so always follow protocols. Kasi nga, di ba yung mga rules is for our safety naman. So, we should follow. Para din naman na maiwasan na natin yung pagdami. Yan yung sinasabi na stay safe, be at home lang, nakakatulong ka na pag nag-stay ka na sa bahay, di ba? Ayan. So, always follow protocols. Just like, pag pumunta ka ng ibang bansa, di ba? Pag hindi ka aware sa mga rules nila, good luck sa'yo. Di ba? Talagang magkakaroon ka ng punishment. At saka, based on observation lang and experience din naman, tayong mga Pilipino is musunod naman sa ibang bansa, sa mga rules sa ibang bansa. And why not in our country, di ba? We should follow rules. Dito mismo sa ating tahanan. Ayan, sa ating komunidad. Nagpapakitang tao din sa iba, di ba? Dapat gano'n, may ano na tayo, initiative na tayo to act and follow dun sa mga rules na, mga protocols na pinapagawa sa atin. Second is stay informed. Yes. Kasi ngayon, kailangan talaga natin na makibalita, yan, magkalap ng mga information para maging aware tayo. Kasi nga, sa kalagayan ngayon, kapag hindi ka aware na dumadami na pala yung kaso, hindi ka aware na dapat pala ay magsuot ng mask, ganyan, diba? So, guys, stay informed. Hindi lang tayo puro social media na hindi makabuluhan, diba? So, ayun, make your time in scrolling social media or different search engines as possible. Stay informed kasi sa kalagayan ngayon, kailangan natin maging aware para alam natin kung anong action yung gagawin natin. Diba? Like, sinasabi na dapat mag-wear ng mask kapag lalabas, ganyan. So, we should be stay informed para na rin maging safe tayo. Third is spread the right news instead of good news. Kasi kapag right news yan, bad news man yan or good news yan, basta right news yan, karapatan ng lahat yan na malaman ang katotohanan sa mga balita or sa mga nangyayari sa ating paligid. Spread the right news. Lalo na kasi ngayon, di ba? Huwag tayong agad-agad maniniwala sa mga fake news. So we should verify the information na nag-gather natin. Kasi nga, di ba? Stay informed. So pag nag-stay informed tayo, syempre mag-gather tayo ng data. But be sure na yung nag-gather natin data is from the legit mga institutions, mga legit sites na nagpo-produce talaga ng reliable na mga information. So guys, always be mindful na stay informed and know how to verify the news and spread the right news, guys, sa social media nyo o sa mga kapitbahay or sa mga kaklase, sa mga relatives. Spread the right news. Huwag tayong pabigla-bigla na ganito. Puro-puro lang pala natin yun. Wala tayong sapat na data to spread that kind of news. So, huwag na tayong dumagdag sa mga paggawa ng fake news, diba? Fourth is observe good hygiene. Yes. Kung dati hindi tayo panigugas, so ngayon dapat doblehin na natin yung paghugas natin. At saka, ang suggestion is kumanta ng dalawang happy birthday nga daw, diba? Pero yung pagkanta naman natin, huwag yung happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday. Sobrang bilis, diba? So, dapat namin natin yung paghugas. Para talagang ma-remove yung bacteria, yung virus, ganyan. Always gumamit ng sabon. And pag babahin ka, ayan, dapat secure mo na hindi mag-spread yung mga droplets
diba? Cover your mouth, cover your nose. So, ganyan, para maiwasan yung posibleng makahawa or kasi hindi naman natin alam, diba? Para iwas naman tayo. So, yun na, safety measures yung kailangan natin. In good hygiene ang ating susi para makasurvive, diba? Tapos, of course, yan, exercise. Keep yourself active, hydrated. Yan, para hindi tayo mabilis na kapitan ng mga sakit-sakit. Fifth and sixth, wear mask and always have a physical distance. Ayan, kung lalabas kayo, pag maraming tao, ikaw na mismo, magpusa ka na magkaroon kayo ng social distancing or physical distancing. Always wear mask. Ayan. Next is